Ako si Alma. At ang karanasan na ibabahagi ko. Ay ang karanasan ng aking mga magulang na sinanito at Koron. Para mapadali ang pagkikwento, ay ibabahagi ko ito sa katauhan ng aking ina, na si Koron. Nakatira kami sa bayan ng Dao sa kapis. Nangyari ito taong isang libo na raan walang Nasa sampung taong gulang ako ng mga panahon nito. At ang aming bahay ay nasa ibaba at nasa bukana ng bundok. Sa likuran na bahagi ng bahay namin ay isang napakataas na bangin. Pero hindi mahalata na isa itong bangin dahil napapalibutan ito ng nagtataas ang punong kahoy at may mga kawayan din sa lugar. Kailangan naming tumawid sa mahabang pilapil ng palayan bago marating ang kalsada. Pagsasaka sa palayan ng hanap buhay ng aking magulang. Nagtatanim din kami ng iba't ibang uri ng gulay na binibenta ni nanay sa tabi ng daan sa gilid mismo ng kalsada. Minsan naman ay nilalako namin ang kapatid kong si Minga. Ginagawa namin ito tuwing Sabado at Linggo o hindi kaya ay sa mga araw na wala kaming pasok sa eskwela. Yun na rin ang ginagamit naming pangbaon sa eskwela ng mga araw na yon. At dahil sa dalawa pa lamang kami ni Mingga na magkapatid noon kaya hindi ko masasabi na nagihirap kami sa buhay. Hindi kasi kami nakakaranas ng tinatawag nilang tagutom ng mga panahon na yon. Maliban sa may sinasakang palay ang aming magulang, masipa din itong makaiani sa iba at mag-alaga ng mga alagang hayop, lalo na yung manok, bibi at baboy. Yan ang tatlong hayop na pangunahin naming alaga. Meron din kaming tatlong aso at dalawang pusa na nasa bahay lamang. At dahil sa aming mga aso ay walang tao na basta-basta na lamang makakapasok sa loob ng bakuran. Nangahabol ito. Nagbabantay kami ni Mingga sa tindahan ni Nanay ng Gulay. Tinatawag namin itong tapangko. Doon kami tumatambay ng kapatid kong si noon. Isang taon lamang ang agot ko sa kapatid kong ito kung kaya't parang kambal kami kung titingnan ng mga tao. Lalo na't na mahilig si nanay bumili ng damit na magkakapareho. Pero kahit na panganay, mas malita kong tingnan kaysa sa kapatid ko. Kaya palagi kaming tinutokso ng mga tao na nakakakilala sa si amin. Isang araw, may pumunta sa tindahan. Ang buong akala namin ay mamimili ito. Pero matagal na nitong tinitingnan ng aming paninda. Hindi naman bumibili. Tinawag ko si nanay para siya na ang kumausap sa ginang. Anong bibilin mo manang? Magalang na ni nanay dito. Hindi man lamang ito sumagot. Nang magangat ito ng paningin kay nanay ay umisi ito at ang sabi, Wala naman. Gusto ko lang tingnan kung maganda ba ang paninda mo. Hindi na lamang yun pinansin ni Nanay at muli itong bumalik sa kanyang ginagawa. Umalis na rin naman ang matanda na siyang sinundan namin ng tingin ni Minga. Pero hindi pa man ito nakakalayo. Bigla na lamang itong nawala nun. Sana yun napunta yung manang? Hindi ko alaming kanina nandyan lang siya, di ba? Pareho kaming naguluhan sa biglang pagkawala ng matanda at dahil bata pa ay hindi na lamang namin yon pinansin pa. Nang walang ano-ano, nagreklamo ang aming suki na palaging bumibili sa tindahan namin nun. Kahapon pa ba itong paninda nyo? Ngayon lang yata nangyari na sirang tinda nyong gulay ah. Wika ni Ginang Viron. Dali-dali itong tiningnan ni nanay at maging ito man ay nagulat dahil kanina umaga lamang yun inani pero hindi rin namin alam kung ano ang nangyari. Maging kami man ay hindi makapaniwala na ganoon ang nangyari sa lahat ng aming paninda. Naging kulay dilaw kasi lahat 'yon at may mga uud pang lumalabas sa tangkay ng aming mga gulay. Kung kayat konti lamang ang napakinabangan sa mga gulay namin ng araw na 'yon. Hindi na 'yon nawala sa isipan ni Nanay. Kung kaya't kinausap nito si Tatay at kinuwento dito kung ano ang nangyari. Tinanong ni Tatay si Nanay kung wala bang pumunta na tao sa tapang ko namin. Sabi naman ni Nanay ay may ginang na pumunta. Hindi bumili pero tumingin ito sa aming paninda. Walang anumang masamang iniisip sa ginang na yon. Wala naman kasing masama sa pagtingin sa mga nakadisplay display na paninda pero nagulat ito sa sinabi ni tatay sa kanya. May balita sa kabilang barangay. May babae na umiikot sa lugar. Bawat paninda na maahawakan naman o. Nabubulok. Halos hindi naman makapaniwala si nanay dahil paano yun mangyayari. Kung kaya't tinanong niya ito kung kailan niya nalaman ang kumakalat niya chismis na yon. Sumagot naman ito nang sa kasamaan nila na sumasaka ng palayan na kanyang pinagtatrabahuan. Nag-aararo kasi si tatay ng palayan at may kasama nito na nakatira sa kabilang barangay. Pamangkin nito na mga iari ng kontraktor na kung tawagin sa amin ay kuliglig at bao. Ginagamit ang mga ito sa pagbungkal ng palayan at pagpatag ng lupa para taniman. Halos hindi makapaniwala si nanay sa sinabi na ni tatay. Si tatay naman ay nagsabi na baka ang babaeng yun ang pumunta sa tapang ko namin at siyang sumira sa aming mga paninda. Sa susunod na makita niyong ginang na wag huwag na kayo magbigay ng kumpiyansa. Pagpapaalala sa amin ni tatay nun, na siya namang tinanguan na lamang ni nanay. Magingat kayo, lalo ng mga bata. Kumakalat din yung balita na isan din yung kuno-kunong aswang. Huwi ka pa ni tatay nun. Yun ang nagbigay ng takot sa amin ni Minga. Sinabi pa ni tatay na dapat palaging may luya at bawang na nakasabit sa damit namin o hindi kaya sa bulsa ng suot naming damit. Umuo naman si sa sinabi nito. Kinabukasan, pumasok na kami ni Minga sa eskwela. Noong unang panahon ay wala namang naghahatid sa amin sa eskwelahan. Naglalakad lamang kami kasama ang mga bata na kapitbahay din namin sa lugar. Nang mga panahon na yon sa probinsya, pag sinabing kapitbahay, ang ibig sabihin ay nasa isang daang metro ang agwat ng bahay sa isang bahay. O di kaya ay tatawid ka ng pilapil para marating ang isang bahay. Minsan naman ay kailangan mong umakit sa burol para makapunta sa bahay ng iyong kapitbahay. Ganyan ang layo at agwat ng mga kabayan sa probinsya noong panahon na yon. Pero gano'n man kalayo ito, magkasama pa rin kami mga kabataan sa pagpasok at pag-uwi galing sa eskwelahan. Binabantay namin ang bawat isa kung kaya't wala ni isa sa amin na mga kabataan o nang mapapahamak. Sa aming pagpasok sa eskwela ay nakita namin ang ginang na pumunta sa aming tapangko. Natakot kami ni Minga kung kaya't tinawag namin si Tuko noon. Si Tuko ay anak ng kapitbahay namin na nag-aaral din pero matanda ito ng dihamak kaysa sa amin. May edad na kasi ito ng pinayagan ng kanyang magulang na mag-aaral. Kung kaya't naging ito ang aming kuya-kuyaan sa pagpasok ng eskwela. Nagtaka ito sa biglang paghawak ni Minga sa kanyang bag. Bakit Minga? Anong nangyari sa'yo? Kuya Tuko, paunahin mo kami ni ate. Natatakot kami. Sagot naman dito ng kapatid kong si Minga. Kaagad naman kami nitong pinauna at lumingali nga pa ito sa paligid para tingnan kung ano ang aming kinatatakutan. Napakunot naman ito ng noo nang wala namang makita itong kakaiba. Ganun pa man, iniatid kami nito sa aming silid-aralan. Magkaklase rin naman kasi kami magkakapatid. Pagdating nito sa amin ay kaagad ko namang sinabihan ito na hintayin niya kami sa may uwian. Wala naman itong nagawa kundi ang tumanguna lamang. Tila ba na wiwirduan ito sa kinikilos namin magkapatid? Hindi rin naman kasi ako marunong magpaliwanag ng maayos sa kanya. Pero nagpasalamat naman ako dito nang pumayag ito na hintayin kami pa uwi Mabilis na lumipas ang araw na yon at magkakasama na kaming umuwi nung hapon. Masaya naman kami sa daan. Wala kaming nakasalubong na ginang dahil umaambun na noong hapon na yon. Pagdating naman namin sa tapangko kung saan doon din kami lumiliko para tumawid sa palayan para marating ang bahay. Naroroon naman si nanay at tatay kung saan nila kami hinihintay. Doon din dumadaan ang aming kasamahan ng mga estudyante. Yun nga lang, kanya-kanyang na ng pilapil pagdating sa gitna ng palayan. Bawat bahay kasi ay magkakaibang direksyon na sangasangang mga pilapil doon. Nagkikita na lamang kaming lahat sa pinakagitna ng palayan at doon na rin maghihiwalay kapag uwi, Ana. Habang naglalakad kami pa uwi, ay doon na kinuwento ni Kuya Toko kay nanay at tatay ang nangyari kanina sa paaralan. Tinanong naman kami ni tatay kung ano ang nangyari at doon ko ikinuwentong tungkol sa nakita naming ginang na pumunta sa tapang ko noong nakarang araw. Nag-alala si nanay dahil sa pinagtapat namin sa mga ito. Maging si Kuya Tuko ay nagtatanong kung anong meron sa babae at bakit takot na takot kami dito. Sumagot naman si tatay na mahirap magkwento ng marami ang nakikinig. May tengang balita at may pakpak na rin ngayon iho. Sagot ni tatay kay Kuya Tuko na hindi naman ito naiintindihan kung anong ibig ipahiwatig ni tatay kung kaya't sinabi na lamang ni tatay na basta mag-ingat kami sa araw-araw. At sinabihan din ito si Kuya Toko na sasahuran niya ito dahil binabantayan kami noon. Lumiwanag naman ang itsura ni Kuya Toko nang sinabi yun ni tatay. Halatang sumaya ito. Sino naman ang hindi magkakaroon ito ng sahod. Ibig sabihin, hindi na siya mamumroblema pa sa kanyang babaunin sa eskwelahan. Kami naman ni Minga ay napanatag ng sabihin niyo ni tatay kasi hindi na kami matatakot pag makita namin ang ginang na yon. Mabilis na lumipas sa mga araw at hindi na namin muli pang nakita ang ginang. Hanggang sa matapos na lamang ang biyernes dahil doon ay nakalimutan na lamang namin ang takot na makita namin ang nilalang. Kinabukasan, Sabado, maglalako kami ng gulay ni Minga pero dahil sa nangyari at usap-usapan tungkol sa aswang, kung kaya't hindi na kami pinapayagan pa ni tatay na maglaku ng aming paninda. Doon na lamang kami sa tapang ko na nanatili nun. Tinutulungan naming magtinda si nanay dahil ng mga oras na yon ay kabuanan ng pag-itlog ng aming mga bibe. Kung kaya hindi lamang mga gulay ang aming paninda, dinagdagan na rin ito ni nanay ng itlog at konti mga toyo. Marami-rami rin ang bumili sa aming paninda habang abala sa aming pagtitinda ay dumating ang nakababatang kapatid ni Kuya Toko na si Isnok. Nakita namin itong umiiyak-iyak pa kung kaya't tinanong ito ni nanay kung ano ang nangyari. Nagsabi itong pinapautang daw siya ng kanyang nanay ng itlog at gulay na talong. Wala silang pambili kasi hindi nakapagtrabaho mga ito sa kakahanap sa kanyang Kuya Toko. Buong gabi ito umanong nawawala. Tinanong ni nanay kung saan pumunta ang kuya at bakit hindi umuwi nun. Hindi din alam ni Isno kung saan ito pumunta. Ay hindi Nagpaalam lamang itong maglalaro ng basketball pero hindi na umano na kauwi ng gabing yon. Sinabi naman ni nanay na baka nakitulog lamang sa kaibigan pero ayon sa mga kaibigan ito, ay umuwi naman si Kuya Tuko kaya hindi na alam ng kanilang mga magulang kung saan ito hahanapin. Maging kami man ay nag-aalala na sa kung saan hahanapin si Kuya Toko kung kaya't nang hapon na yun ay tumulong na si tatay sa paghahanap sa kanya. Ganun na rin ang iba pa naming kapitbahay. Ganun na lang ang pasasalamat nila ng matagpuan nila ito sa ilog na namimingwit. Pinagalitan pa raw ito ng kanyang ama. Pero hindi na ito sinaktan pa ang anak dahil siguro sa marami silang naroroon kaya nagtitimpi ng ang ginoo. Pero may napansin si tatay na parang mali sa kilos ni Kuya Tuko ng hapon na yon. Hindi man lamang kasi ito nagsasalita. Sunod-sunuran lamang ito sa sasabihin ng ama. Yun bang para lang masabi na si Tuko nga lang ang kanilang nakita? Iba ang kutob ni tatay sa toko na kanilang nakita sa ilog at hindi lamang si tatay ang nakapansin sa ganong kilos ni Kuya Tuko. Ganon din ang isa naming kapitbahay na si Mang Eddie. Napansin nito ang kakaibang kilos kung kaya't iminongkahi ni tatay sa ama ni Kuya Tuko na kung maaari ay patingnan nila ito kay Erning. Isa itong albularyo sa aming lugar. Hindi lang basta albularyo, magaling na albularyo. Yun nga lang ay nasa ibang barangay ito nakatira. tumanguna naman ang tatay ni Kuya Tuko na sumasang ayon ito sa mungkahi nilang patingnan ng anak nito. Pero ganun na lang ang kalungkutan ng naramdaman namin ng mabalitaan naming kinabukasan. Nawala na si Kuya Tuko. Ayon kay Isnok, Ginising ito ng kanilang ama para utusan na sana ay pakainin ang kanilang kalabaw ng umagang iyon Pero hindi man lang ito sumagot sa kanilang ama Pinunta niya ito para gisingin pero nang hawakan niya ito ay malamig na ang kanyang katawan Kaya tinawag niya ang kanilang ama na noon ay umiinom ng kape Dali-dali itong lumapit sa igaan nila ng kanyang kuya toko At doon ay biglang nagmura ang kanilang ama at malakas na tinawag ang pangalan ni Kuya Tukunon. Pero wala na talaga silang narinig na pagsagot mula dito. Nalungkot kami sa nangyari. Si Minga ay bigla na lamang umiyak ng malakas nun. Kahit ako man kasi hindi makapaniwala sa mga nangyari. At dahil doon, si tatay na mismo ang pumunta sa lugar ng mga Gusto nitong mapatingnan si Kuya Tuko bago pa man dumating ang mag sa mo at dahil may habal-habal na nakatambay sa gilid ng aming tapangko, ko, ayun na lamang ang sinakyan ni tatay papunta sa lugar ng magagamot. Mabuti na lamang at pagdating niya sa lugar ay doon ang albularyo at wala naman itong paligoy-ligoy pa na sumama sa kanya. Pagdating, dalidaling daling din nalang ni tatay si Mang Erning sa bahay nila kuya toko. Hindi na rin tumutol pa ang kanyang mga magulang nang tiningnan ito na manggagamot. Maging ito man ay napamura sa sinapit ni Kuya Tukunon. Sinabi nito na hindi si Kuya Tuko ang nakita nila sa ilog at maging ang katawan na ng ngayon na nasa bahay nila ay hindi umano katawan ng isang tao. Humingi ang manggagamot ng hinubad na damit ni Kuya Tuko, yung hindi pa nalalaban. Kumuha naman sila aling lason na maduming damit nito at ibinigay sa albularyo. Ginupit nito ang manggas na bahagi ng damit. Nilublob nito sa kokonting langis na kanyang dala. Ganun lamang ang pagtataka ni tatay dal sa konting langis na iyon. Nagawa nitong basain ang buong bahagi ng malaking tela. Habang binabasa ng manggagamot ang damit ay panay ang orasyon nito at nang tuluyan ng nabasa ang kabuan ng damit ay sa kanya ito sinigaan gamit ang kandila. Kagad natupok ng apoy ang damit na inilagay niya sa sartin. Yung sartin po ay isang uri ng plato na gawa sa lata. Nang tuluyan ng maging abo ang damit ay muling sinigaan ng albularyo ang kandila. Pinatakan niyang muli ng langis ang naabong damit ni Kuya Tuko. Binilang pa ni tatay ang pagpatak ng langis at umabot yun sa pitong beses na pagpatak. Hindi naman tubigil sa pag-uorasyon ng albularyo habang pumapatak ang langis sa damit ni Kuya Toko. Pagkatapos nitong magpatak ng langis, sinindihan itong muli ang kandila. At yun ang ginamit niyang pangsiga sa ilalim ng sartin kung saan naroon ang abo ng damit ni Kuya Toko na may halong langis noon. Ganun na lang ang pagkamangha nila tatay at ng ina ni Kuya Toko nang unti-unting gumagalaw ang abo na may langis. Gumagawa ito ng porma ng isang tila halimaw na humablot kay Kuya Tukunon. At ang lugar na hinablotan nito ay hindi nalalayo sa kanilang tirahan. Doon ito banda sa kanilang balon kung saan sila umiigib ng tubig. Nakita pa sa tawa sa mga container na siguro ay dadaanan na lamang pauwi ni Kuya Tukunon. Pero hindi na yun nangyari dahil biglaan na siyang hinablot ng nilalang na yon. Doon pa lamang humagulgol ng malakas si Aling Asun nang makita niya ang lumabas sa tawas. At ganoon na lamang ang pagkawindang nila nang makita nila ang hinihigaan ni Kuya Tuko na wala na ang katawan nito. Ang naroroon ay isang tumpok ng dayami na panakot sa mga ibon sa may palayan. Yun ang nakita nila sa banig kung saan nakalagay ang bangkay ni kuya. Nagmumurang napasigaw ang kanyang ama. At si Aling Aso naman ay halos mahimatay na sa mga nakikita. Dahil sa kanilang nasaksihan ay hindi malaman ng pamilya kung ano ang kanilang gagawin. Si tatay na lamang ang muling umalis para puntahan ang punerarya para sabihin kanselahin nilang pagpapaimbalsa mo sa bangkay. Wala naman na kasing iimbalsa mo doon. Dahil lumabas na ang totoong anyo ng katawan na kahapon ay tao pa. Kung paano yun nangyari ay bagay na hindi maipapaliwanag na kahit na anumang uri ng sensya. Tinanong naman si tatay ng sekretarya sa punirarya kung bakit hindi na matutuloy. Sinabi niya na lamang na nagkamali ng kaakala mga kaanak noon. Pagkatapos noon ay muli na siyang sumakay ng habal-habal pabalik sa daan naman pa uwi ay nakita nila ang bata na nakasakay sa kalabaw sa tabi ng kalsada. Habang may matandang nakasunod dito. Kung kaya't binusinaan nila ito at sinabihan ang bata na umuwi na. At inalalayan nila ito hanggang sa makarating ito sa parte ng kalsada kung saan wala nang mayayabong kakahuyan sa gilid nun. Ang matanda naman ay tuluyan ang nawala. Matapos nila itong makitang sumuot sa may kakahuyan. Sa inala nila tatay, ayun din ang matandang bumiktima kay Kuya Tuko. Dumiretsyo na lamang sa sabay nila Kuya Tuko saglit. At namakita nang malapit ng sumapit ang dilim. Nagmadali na itong umuwi ng bahay. At doon niya nagkinuwento sa amin ang mga nangyari. Halos hindi naman makapaniwala si nanay samantalang kami naman ni Minga. Takot na takot. Hanggang sa nabanggit ko na hindi na muna kami papasok sa eskwela sa sobrang takot namin. Pero hindi naman pumayag si nanay tatay. Papasok pa rin kami pero ihahatid kami ni nanay sa umaga. At sa hapon naman ay si tatay ang susundo sa amin. Hindi nga lang ay binawalan kaming sumama sa mga kaibigan namin na pumunta sa kung saan. Minsan kasi sa tanghali ay sumasama kami sa bahay ng mga kaklase namin para doon man ang halian. Pero dahil sa nangyari kay Kuya Toko ay natakot na kami ni Minga na gumala-gala pa. Ang kapatid naman ni Kuya Toko na si Snok ay tuluyan ng huminto sa pag-aaral. Umabot ng isang buwan ang ganong sitwasyon namin na si nanay ang naghahatid sa umaga at si tatay ang sumusundo sa hapon. Hanggang sa makabili si tatay ng tricycle nang maibenta nila mga biik ng aming baboy. Talagang inipon nila ang napagbenta ng mga yon at ginamit para ibili ng tricycle. Hanggang sa nabuntis na sinanay sa ikatlo naming kapatid. Doon ay muli kaming nakaranas na hindi kaaya-ayang pangyayari sa gabi. Noong una, tanging mga paghuni lamang sa paligid ang aming naririnig. Hindi pa noon alam ni nanay na nagdadalang tao siya. Pero isang araw ng Sabado habang nasa tapang kami mag-anak, napansin namin ang kakaibang gawin ni nanay. Palagi kasi itong nagre-reklamo sa mga amoy at mga bagay na dati na namang nandun pa. Buntis ka ba, nay? Tanong ni tatay dito. Nanay at tatay din kasi ang tawagan ng aming mga magulang sa isa't isa. Napahinto naman si nanay sa pagkain at tila ba napa Napaisip. Walang kamuang-muang naman itong sumagot ng Baka nga tay, hindi na kasi ako nadatna ng dalawang buwan. Nagkatinginan kami ni Minga habang nakangiti nun. Matagal na kasi naming hinihiling na magkaroon ng kapatid. Pero dahil sa nalaman namin yon, nag-alala si tatay sa kalagay ni nanay. Sinabi nito na baka yon ang dahilan kung bakit marami kaming naririnig na ingay tuwing gabi. Sinabi nito na kailangan ng pumunta ni nanay sa bahay ng manggagamot para humingi ng pangontra. Pumayag naman si nanay at napag-usapan nilang pupunta kaming lahat sa bahay ng manggagamot pagkagaling namin sa simbahan kinabukasan. Pero nang hapon pa lamang na yun habang naghahanda na kami sa pag-uwi, biglang sumulpot ang matandang babae sa tindahan. Gulat na gulat kami na makita namin itong nakangisi habang nakatingin kay nanay sa galit ni tatay ay hinataw niya yon ang bakal na nasa gilid ng aming tindahan pero mabilis itong tumalon palayo habang nagiiwan ng tunog na hindi maintindihan nag-iwan din ito ng amoy na nakakasulasok na maging ang mga tao na nakaupo sa may waiting shed na malapit sa lugar ay nagulat sa kung ano ang hayop na tumalon hindi yun hayop. Matandang babaeng aswang yun. Sagot ni tatay sa mga ito. Dahil sa sinabi ni tatay ay sinundan ng mga tao kung saan ito tumalon. Pero wala na silang nakita pa. Nagtanong naman ng isang tambay kay tatay kung natamaan niya ba ito ng bakal ng hinampas niya yon pero hindi umano. Nahapakabilis kumilos ng nilalang. Kaya iba yung pag-iingat ang kailangan naming gawin. Lalo na't nagdadalang tao si nanay nun pag sa bahay, kagad namang nagsiga si tatay Nilagyan niya yon ng napakaraming goma na galing sa mga luma naming tsinelas Sinigurado niyang magtatagal ang usok ng siga hanggang kinabukasan Pagkatapos niya magsiga, dalidali -dali na rin siyang pumasok sa bahay Sakto namang nakapagsaing na ako at nakapagprito na rin si nanay ng ista naming ulam para sa hapunan. Si tatay naman ay nilatagan niya ng makapal na karton ng papag namin na gawa sa kawayan. Lalo na ang sagawi ng hinigaan ni nanay. Hindi din ito pumayag na doon kami ni Minga matutulog sa aming silid. Sinabi nito na simula ng gabing doon ay doon na kami matutulog sa silid nila ni nanay. Ayaw niya mangyari sa amin ang nangyari kay Kuya Toko hindi naman kami nagreklamo pa dahil maging kami man ay natatakot din sa pwedeng mangyari. Kagad naman kami nakatulog ni Minga ng gabing yon. Kaya hindi na namin narinig ang sinasabi ni tatay ng mga paghuni ng gabi. Kinabukasan ay maaga pa kaming nagising para gumayak na papuntang bayan. Para makapagsimba at pumunta sa bahay ng albularyo. Pagkagaling sa ay saglit na namili si tatay ng aming ulamin habang kami ay nanatili na lamang sa tricycle kasama si nanay. Ayon na kasing papasukin pa ni tatay si nanay sa palengke. Ayon dito ay mahirap na baka makabangga pa ng halimaw na nagkukunwa rin tao si nanay sa loob ng palengke. Kung kaya hindi na lamang kami nagpumilik pang sumama sa loob nun. Pagkatapos sa bilihan ng ulam, ay pumunta naman si tatay sa mga nagtitinda ng lambat. Bumili siya ng lambat na hindi naman namin alam kung saan niya yun gagamitin. Pero hindi na lamang kami nang ulit pa. Pagkagaling naman sa bayan, dumiretso na kami sa bahay ng albularyo. Nagkataon naman na may nagpapagamot pa sa albularyo pagkarating namin kung kaya't iniwan na muna kami ni tatay sa bahay ng manggagamot. Umuwi na muna siya sa bahay para maihatid ang kanyang pinamili. Na makita ng albularyo si nanay ay kaagad na niya kaming pinapasok sa kanyang tahanan. Habang nagsasabi ng Hindi maganda ang manatili kayo sa labas. May nagbabantay na sa dinadala mo. Wika ni Mang Erning kay nanay noon. Inihipan si nanay ng luya sa bunbunan habang nag-orasyon. Pagkatapos ay pinahiran nito ng luya ang kanyang mga koko sa kamay at sa paa. Maging sa amin ni Minga ay ganun din ang ginawa niya. Pagkatapos ay meron itong kinuhang parang polseras na gawa sa kahoy. Ipinasuot ito sa amin ni ate at sinabi nitong iyon ang magsisilbing pangontra namin sa aswang. Sinanay naman ay isang bagay na nakabalot sa telang itim. May laman ito sa loob na hindi lang namin alam kung ano. Pero tinawag ito ng albularyo na Carmen Carmen. Sinabihan ito si nanay na wag na wag nitong aalisin ang bagay na yon sa kanyang damit. Ugaliin nitong laging nakaipit ang Carmen Carmen sa kanyang damit. At sa umaga at hapon ay pahiran niya ito ng langis na may mga halamang gamot. Binigay din ito ng albularyo. Sinabi nitong hindi siya mahahawakan ng aswang hanggat nasa kanya ang Carmen Carmen. Ang epekto naman ng langis sa masasamang nilalang ay ang pagkapaso ng balat nito kapag hinawakan nila yon. Nagpasalamat naman si nanay sa manggagamot at hinintay na lamang namin si tatay na makabalik para sunduin kami noon. At dahil kilal na rin ang albularyo si tatay, ay binigyan rin siya nito ng pangontra sa aswang. Isang kwintas na gawa sa bala ng barila na tila ba may laman na ng mga pangontra sa loob. Kung ano man yun, hindi namin alam. Sa daan namin pa uwi, ay bigla na lamang sumalubong sa amin ang matanda. Umarte ito na nasa gasaan ni tatay, ganung ni hindi man lamang ito nasagi ng aking ama. At dahil sumakto itong nasaktan at may mangilan nilang tao sa aming unahan, kung kaya't napilitan si tatay na ihinto ang tricycle na yon pagkahinto ni tatay. Ganun na lang ang gulat namin nang bigla siyang sinugod ng matanda. Pero nang hablutin na nito ang aming ama ay bigla na lamang itong napaiktad. Kasudod doon ay ang bigla ang nito patungo sa may kakahuyan na nasa gilid ng kalsada. Dali-dali naman kaming nilapitan ng mga taong nasa unahan namin. Nagtanong ang mga ito kung anong nangyari at bakit umano sinalakay si tatay ng isang aso nun. Ganun na lang ang pagtataka ni tatay dahil hindi naman aso ang sumalakay sa kanya kundi isang matandang babae. Napamura naman ang mga tao nang marinig ang sinabi ng aking ama. Dahil sa nangyari, sumama ang mga kalalakian sa bahay namin. Tinulungan ng mga ito si tatay na balutin ng lambat ang bahay. Doon ko na pagtanto na para pala sa bahay ang lambat na kanyang binili. Mula sa bubong ay pinaikot nilang lambat sa buong bahagi ng bahay. At ayon dito, ganito ang gagamitin niya para hindi na makaalis pang nila nilalang. Kung sakaling sumugo dito, at para hindi ito magdadalawang isip na lumapit, ay hindi nagsiga si tatay ng hapon na yon. Hinayaan niya lang na gumabi ng hindi nagsasabay ng anumang pangontra sa paligid. Mas lalo pa nitong inakit ang nilalang nang sinampay niya ang hinubad na damit ni nanay sa bintana. Bago pa man gumabe ay dumating sa bahay namin ang albularyo kasama nito ang anak niyang isa ring antingero. Naroroon din ang dalawang kumpare ni tatay. Hinaanak niya ang anak ng mga ito. Pagkatapos namin maghapunan ay kaagad na kaming pinatulog ni tatay. Pero dahil sa gusto naming masaksiyan ni Mingga mga nangyari, hindi kami natulog nun. Nanatili na lamang kaming tahimik. Mahigit alas 10 na ng gabi nang may marinig kaming huni ng isang ibon. Nung una ay napakalakas ng paghuni. Pero habang tumatagal ay humihina ang tunog nito. Nakakakilabot. Nang walang ano-ano ay may narinig kaming pagaspas ng pakpak ng isang malaking ibon. Dumapo ito sa bubong namin at muli nitong kinampay ang kanyang pakpak para siguro makalipat ng lugar. Pero hindi na nito nagawa dahil pumulupot na ang lambat sa mga paa niya. Kung kaya't lumakas ang pagpupumiglas nito na makaalis sa may bubungan. Hindi nito magawa kung kaya't napakalakas ng kalabog sa bubong ang aming narinig. Doon na lumabas si tatay kasamang albularyo at ang anak nito sumama na rin lumabas ang dalawa niyang kumpare. Doon ay puro pagmumura na lamang ng mga ito ang aming narinig at ang pag-angil ng nilalang. Narinig naman namin na kinakausap ito ng albularyo. Pero wala kaming maintindihan ni Minga kung ano ang sinasabi nito. Ilang sandali pa ay narinig na lamang namin itong nag-oorasyon. At ilang saglit pa Narinig namin ang matinis na pag-iyak ng nilalang na habang tumatagal ang pag-iyak nito ay nagiging boses na ng isang babae. Gusto ko sanang manood pero hindi ako pinayagan ni nanay. tiningnan ko naman si Minga na nasa tabi ko ay mahimbing na natutulog nun. Kaya't hindi na ako nagpumilit pang lumabas. Ilang saglit pa ay pumasok na si tatay sa loob ng bahay kasama ang kanyang dalawang kaibigan. Ang manggagamot naman at ang antingero nitong anak ay umalis na daladala ang matandang nilalang. lang. Ayon kita ang albularyo na at ang anak nito ang bahala sa nilalang. Simula noon ay hindi na namin nabalitaan pang tungkol dito. Hindi na rin namin nakita pang muli ang matandang babae na nagbibigay kilabot sa amin ang kapatid ko. Maayos na nakapanganak si nanay. May narinig pa rin naman kaming kwento tungkol sa aswang pero wala naman kaming nakita pa na kagaya ng matanda na siyang kinatatakutan naming mga bata at ang aswang na bumiktima kay Kuya Toko.